Good morning. Yan, good morning. Uy naman, una. Waray pa. Waray pa. Hello mga katupay. Good morning sa ating lahat mga katupay. Mag-umaga na, madilim-dilim pa. At ako ay naglalakad na mga katupay papunta sa garahe. At bibiyahin na naman ako ngayon. At siyempre ako'y bumabati sa inyo ng isang napagagandang araw ng Miyerkules mga katupay. Hindi nagbawalis. Kasi kuyang homeless mga katupay tulog pa. Dito lang siya natutulog. Yan. At yung heart center naman mga katupay ay wala pang ganun tao dahil maaga pa masyado mga katupay. Alas 5:15 manang umaga, marami na nakapila. Ang sisipag ng mga kasamahan ko oh, dami na nakapila mga katupay. Mula dito sa bungad hanggang doon sa dulo. Siyempre mayroon din dito pa nakagarahe pa yung iba. Siyempre mga katupay, nandito rin yung motor ko nakagarahe. Yan. Okay, dito na yung motor ko mga katupay si kaibigan Mio para pa nandito pa yung motor niya. Okay mga katupay, prepare muna ako sa aking tricycle para sa pagbiyahe na natin sa araw na ito mga katupay. At siyempre ulitin ko, ako bumabati sa inyo ng isang napakagandang araw ng Miyerkules. Okay mga katupay, may kumakaway pa doon oh, good morning. Ayan kumakaway pa. Kapila. Okay mga katupay, mag-prepare muna tayo. Ayan mga katupay, nakapila na ako mga katupay. Ayan, at siyempre napakahaba ng pila talaga mga katupay. Maaga pa lang mga katupay. Ayan, doon mga katupay sa bungad. Mahaba mga katupay. At yung mga nagtitindan na rin dito mga katupay, sila nagkamagto sila mga katupay. Nagkamagto sila, nagtitindan rito. Malaking tulong na rin para sa mga tulad yung tricycle driver. Mayroon din ako mga kasamahan na magdamag din magbibiyahe. Pag siyempre pag inantok na rin, gustong mainitan ng sikmura, may mga tinda rin sila ditong kape, tinapay, kanin na rin mga katupay. May hotdog, may ulam, yan, kompleto. Wala ka nang hahanapin pa. Yan. Siyempre ito na yung kaibigan ko. Grabe, ganda ng ngiti. Wait naman din, mag-hi ka naman sa vlog ko. Ay. Ay, parang galit aga-aga, hi. Hi ad. Yan nagkakape Anong kape mo tayo? Tabang gatas Ha? Gatas. Gatas. Dami mo lang ang gatas, magagatas ka pa. Kape muna. Kape yan. Ay, gatas nga mga tupay yan gatas nga talaga. Nagpagatas bay. Gulay. Nagpagatas, parang may hinandaan ka din Din, parang may hinandaan ka. Sabado. Aga, may balag sa Sabado mga tupay. Binata pa kasi yan mga tupay, kaya lagi nagpapagatas. Yan shout out mo yung mga kababayan mo sa Davao be. Abot ba yan? Ha? Abot ba yan? Abot! Around the world too. Shout out sa mga taga Davao dyan. Basta kayo dyan. Kumusta? Ganda ni mo pangalan nila. Ay, marami yan sila basta tanan taga Davao. Basta.
mga kaparentihan mo mga Duterte family. Oh. Yan eh. Si Vice President Sara Duterte, di ba? Kababayan niya. Yan oh. Basta mga mababait. Taga Davao yan, lalo na mabait pagtulog. Hi Macho. Hello. Good morning. Good morning to. Yan ang kasamaan ko dito mga tupay. Yan. Nagbihis na mga tupay, nagpe-prepare na para sa pagbiyahe. Mga tupay oh. Okay, puntahan nga muna natin dito. Yan, ganito. Morning! Good morning! Good morning. Good morning! Yan, good morning! Buhay naman, na? Waray pa. Waray pa. Waray pa po naman. Wala pa kape. Wala pa kape? Wala pa kape, wala pa apay. Pero nakape ka? Walang kape. Pero nakape ka? Nakape ka. Ganda yan. Wala apay. Why na? Yan mga kasawaan ko mga tupay. Good vibe, good morning. Wala ape, wala apay. Pero nakape ka nga. Nakape ka na. Abi pa. Ha? Abi pa. Abi pa? Buti nakasampa. Bye. Hello. Kuya. Good morning. Okay, good morning. Parang bahay yung siyempre. Abay, bungad ka na. Hello, good morning. Hello. Okay. Ang kami kasamahan dito mga tupay na Ilocano, di ba? Saan yun sa inyo? Locosur. Oh, Ilocos Sur. Shout out sa lahat ng taga Ilocos Sur. Bigan, magandang lugar na yan dyan ah. Siyempre. Ha? Pag may time tayo, pag may budget, bubunta tayo doon. Alright tayo. Okay, shout out. At siyempre, good morning. Okay, yan. Yan mga tupay, wala pa akong buhay na mano. Good morning, good morning. Wala pa? Kapambiyan naman eh. Wala pa, parehas tayo. Kabuk na yan. Mamaya, sige po, okay lang yan. Basta may lukabok, may pira din. Waray pa, Diba? waray pa. Waray. Waray. Member ka pala sa waray. Waray book. Pabira, napansin ko tuloy, bay. Ha? Waray pa. Napapansin ko tuloy. Waray pa, Waray. Member sa waray. Waray pa ba naman? Waray pa. Waray pa. Ay. Okay. Yan. Anong oras kaya tayo makabuhay na mano nito? Wala na, pasikat na yung araw mga tupay. Oh, yan oh. Yan oh. Good morning! Yan, nasisipag nito mga tupay. Magdamag yan sila, magtitinda mga tupay. Para sa pamilya. Oh, okay. Yan. Oh. Okay mga katupay, yan lang muna yung update ko ngayon para sa inyo mga katupay. At siyempre, bago tayo magtapos, maraming salamat mga katupay sa walang sawa ninyong pagsuporta sa akin. At yung mga nakaraang linggo mga katupay na hindi ako nakapag-upload ng video, pasensyahan nyo na mga katupay dahil nilalagnat ako mga katupay. Pabalik-balik yung lagnat ko, kaya hindi ako makapaggawa ng video, hindi ako makapag-vlog dahil masama ngayong pakiramdam ko mga tupay. Sa awa ng Diyos na ngayon mga tupay ay okay na ako. At siyempre tuloy-tuloy na rin natin yung ating posisyon bilang isang small vlogger mga tupay. At siyempre mga tupay, salamat talaga sa inyong walang sawang suporta sa akin. At siyempre shoutout sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating mga kababayang OFW na patuloy na nagsuporta sa channel ko. At hindi ko ako iniwan mga kapay. Maraming salamat. At sa Team Badasig, Team Daalay Network, kay Bro 1L TV,
kanyang misis, sa kanyang misis na si Kichun, yung kanyang YouTube channel. Check out sa inyo, madam. Okay bro, Marlon, Pastor Marlon, shout out sa inyo. At sa iba pa, Jab TV, yan, shout out. Thank you bro sa walang sawang pagsuporta sa akin. Okay mga tupay, dito na lang din muna magtapos yung ating video at dito na muna ang aking i-update ko sa inyo sa araw-araw kong pamumuhay mga katupay ay ganito, bilang isang tricycle driver at siyempre bilang isang small vlogger na rin mga katupay na kailangan din natin tawag nito share kung ano yung mga klaseng buhay mga katupay. Basta marangal din naman palalaki ko yung aking kabuhayan mga katupay bilang isang tricycle driver mga katupay. Hindi lang para sa akin kasi nakakatulong din ako lalo na sa mga commuter, para sila hindi malate sa kanilang mga trabaho, yung mga nagmamadali, may hati din namin ng matiwasay at siyempre kasama na yung pag-ingat para sa kanilang buhay rin. Yan. Okay mga katupay, dito na lang mga katupay at siyempre magkita-kita na lang tayong muli sa susunod na mag-upload kong video mga katupay. Ten, bye-bye Ten. Bye-bye. Bye-bye. Woo!